Bossy. Dito ko malakagamin ng sumasaksak. Tumawag ko ko. Yan ang fresh oyster mushroom ito. Yan po ang oyster. Fresh oyster mushroom po. Located po sa Batoy Regal, Solana, Cagayan. Hanapin nyo naman po si Mr. Rudy Edilio. O kaya naman po ay i-private message nyo po. I-private message nyo po si Miss Ruby Ann Edilio Saracanlao o kaya Jerwin Saracanlao para sa fresh oyster mushroom. Available na po sa Batoy Regal, Solana, Cagayan. 250 pesos per kilogram lamang. Okay, Rodman Batch. Hello, ayan kulong ikulong mo lang ata yung kasi niyo. Tapos nakas nakita na pigsa. Okay, Batch, okay. Ayan, lakas. Clear na clear, Mr. Ayan po, magpakilala ka, sir. Okay, Rodman Batch. Okay na, sir. Si Mr. Gerald Gossi. At kanta ka, sir. Bumati ka muna. Sige, batik pa lang ni ko, Batch. Sadya nag-request ni Bes ko nga ako, Jake Manawais. Kawan lang ka sa Bali Records na, nakabubuting mo atin ako na request company ko. Abay, mabutan ka! Kukal ka tayo ng pasli company ka matayan. Abay no, forget in request na ka company ka matay, makipindaltog ka. Handa mo nga habang kang kansyon na mata ko makipinatay ka ako na dangarang betul tayo amin. Okay, bumati ka muna bago ka kumanta, Batch. Ay, win, Batch, sige, Garot. Sige. Bataik man gayam gidi kapag kita ko, Batch, nangalasawan, samanang ko gayam, gidi Pamilya Serrano. Jadi family Simangan, Rossi, Bragado, Trinidad, Castro. Sige. Saka pati magganti Kwan Batch sa iraga ni Manong Undong nga Castro, kaya kini Babay JD Soliba. Kini Kuya Mar Castro. Lang Batch, sige. Okay. Ay, kakanta ka na? Okay na, Batch, sige. Introhan kita. Sagit lang. Ayan, kagsusunod kakanta po kayo ngayong gabi. Si Mr. Gerald Gossi ng Kawayan Isabela ay magbibigyan po ng intermission number pa tawag doon. Intermission number. Ayan, Mr. Gerald, go. Sige. Thank you very much. Ganda ng kanta mo, Mr. Gerald. Pag noon ang kami ay tawagan, ako'y magsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan. Gumagraduate sa musula. Yes! Siyempre ang buwan ng ako ay maasay sa tuburan. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, silang aming kaaway. Merong isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain.
Mag-uumaga na nang matigil ang labanan. Maawi ang usok, bangkay ay nagkakala. Sige ba, katawa pa. Umiiga kampali ng Philippine Marine. Sila ang dumating na aming reinforcement. Sa pagkampali ng Philippine Army, kami ang Mr. Fighter ng Tuburan, Basilan. Awang nga tarikos dan bas nga nakabukbutang pahay. Mayroong 1 minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nasasakin ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay. Doon sa Mindanao, Tuburan, Basilan. Nagpas. Akala ko noon mundo ay katapusan. Sa nagbabakang kanyon, kampay ni kamatayan. Okay, sigurado ba? Hello ba? Yes! Yes! Ang sakit nagtyan namin dito sa nakatawa sa'yo. Thank you. Thank you, Batch. Okay na. Batch? Okay na? Marami ka na doon na patay. May nagtatanong dito, marami ka na doon pang napatay. Agila. Hi, thank you, Mr. Gerald Gossi. Ayan na si, sino nag-request? Si ang kanyang kabat, si Jake Manawi sa niya. Dapat sa inyo. Hello, Mr. Gerald, thank you. Sige, man, sige. Sige, pasakalyakan, dali. Panghuling kuhan nga baga. Ay, sige, ay Mr. Jake Manawis, panunod ka pa iti medyo kuha na. Medyo narigrigat na yung kanta. Kasi lang mo. Sige. Thank you, Mr. Gerald Gossi ng Kawayan, Isabela. Ayan, ituloy po natin ang pagbasa ng mga Mr. Gerald Gossi. Sabi ni Rubiani din yung Mr. Gerald Gossi, ang galing mo daw kumanta. Yes! Di, maganda naman kasi, magaling naman kasi si Mr. Gerald Gossi. Siguro, ano lang yung lyrics. At saka yung iba kasi yung boses natin pagka sa phone may tumatawag, di ba? Iba. Parang nasa ilalim ng lupa, no? Pero magaling si Mr. Gerald Gossi talaga. Kabatch ko po yan ng high school, Mr. Gerald Gossi. Maraming salamat. Napakagaling, yes! Okay, ituloy po natin.